Isang masayang pagbati na may ngiti sa aking mga labi. Naghahanap ba kayo ng makakatuwang sa pagre-review ng inyong anak? Meron yan sa DepEd. Ang ETUlay online tutorial ay libre at handog ng ating kagawaran sa pangunguna ng OUA ICTS EdTech. Ito ay isang proyektong makatutulong sa mga mag-aaral, katuwang ang mga magulang o kasama sa kani-kanilang tahanan para masagutan at maunawaan ang mga modules. Hangad din ng programang ETUlay ang matulungan ang ating mga guro sa kanilang mga blended learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayon din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula 9:00 ng umaga hanggang 7:00 ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, good morning everyone! It's nice to be back. It's already Business Friday once again. Kamusta po kayong lahat na ang panalangin ko po ay kayo ay lahat ligtas at nasa magandang kondisyon ng inyong mga pangangatawan. And of course, I would like to thank everyone who is always watching us here in ETUlay. I am Tutor Carmi from SDO May Kawayan. Ako po ay ang isa po sa mga volunteer tutors for Fundamentals of Accounting, Business, and Management 2. Ayan po. So, bago po tayo magsimula sa ating special episode for today, gusto munang batiin ang aking mga kasama, palaging nakakasama po dito sa ETUlay, ang aking mga estudyante, ang aking mga ka-ETUlay po sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Andyan po si Miss Eliza Morcoso, kasama si Kyla Come, Sheila May S. Espinosa, Jade Fernando. Andyan din po si Justin Feigo. Hi, kamusta kayong lahat? Sanli May Malyari Vargas, Hyacinth Lee Abo, Paige Dumo, Vincent Montellano, Kyla Come. Andyan din po si Aisel Tugbo. Okay, lahat po sila ay taga May Kawayan National High School. Hello, kamusta kayong lahat? And of course, I would like to greet and shout out po kay Rani Balanta. Yan, isa yan sa mga mababait na estudyante ng May Kawayan National High School. And then we have Kyla Come, kamusta po? Si Dastan Nakoni,
Okay? Kamusta po kayo? Kasama ata ni Dustin, si Borg mo? Ayan. Ayan, medyo may mga ano. And then we have Daniela Yasmin Padulyon and Justin Shane. Kamusta po kayong lahat? Ayan. So, sobrang alam ko po na tapos na po talaga ang fundamentals of accountancy, business, and management. Actually, itong mga binibigay namin na lesson po sa inyo ay mga karagdagang kaalaman na lamang po. Ayan, kasi po, naniniwala po kami that we have to prepare you for your future career and at the same time for future college po. Kasi mostly naman po ng ating mga audience today ay puro mga grade 12. So, malamang some of them will go into college, of course, and they will take up accountancy, finance, okay, business management, economics, ayan. Kung ano man po yung maging career po ninyo, alam ko po na itong mga ginagawa po ng DepEd, ang ginagawa ng ICT EdTech, lahat po ito ay makakatulong po at magagamit po ninyo in the future. Kung hindi man ngayon, in the future for sure. Kasi hindi naman nagbabago yung mga procedures, lalong-lalo na dito sa ating bagong lesson for today. So, allow me to share with you my slides para naman po maumpisahan na natin ang isang magandang araw, ang isang magandang Business Friday. Okay, let's go back to business. Ayan, sige po. Wait lang, I'll share with you my slides. Ayan, sana po nakikita po ninyo. Samahan niyo po kami every 11:30 to 12 p.m. po, every Business Friday po kami ni Ma'am Carol. Ayan. So, ayan, sige po. Ay, teka, wait. Bakit parang ayaw? Okay. Ayan, talaga live kasi nakapatay pa lang clicker ko kaya hindi ko siya maklik. So for today, we are going to talk about the BIR Form 2316 Certificate Compensation Payment Tax Withheld Filing Workshop. Ayan, so ito po ay open kahit kanino po kahit po kayo ay empleyado, kayo po ay teacher, makakatulong po ito sa inyo para po maintindihan po ninyo kung magkano po, ano po ba dapat yung mga nire-report po natin sa BIR. Since po we already in the new year, okay, new year na po, alam naman po natin, malapit na po ang tax filing, that will be on April 15. And syempre po, malamang lahat ng empleyado po ngayon ay nakakakuha na po ng BIR form kasi hanggang January 31 na lang po yan, 2316 na yan. Okay, kaya po yung mga mas maiintindihan po natin bakit po tayo nagpa-file nito at para saan po ba tong filing na to. Okay. So ang objectives po natin for today is of course the learner should be able to fill up the 2316 BIR forms. Alam niyo po, pag marunong po kayo mag-fill up ng 2316 forms po, napakadali na lang po ninyo talagang makahanap ng trabaho. Kasi isa yan sa mga usual na ginagamit o ginagawa po natin if we are working in the HR, Human Resource Management or Human Resource Department. And of course, kapag ikaw ay isang accountant, isa yan sa mga ina-advise mo sa mga company na where you are one of the consultant, diba? So, isa po yan sa importante po na fina-file po natin every year po. Yan, sige po. Now, let's have first a review of our past lesson. So, gusto ko po malaman kung may natutunan ba tayo. Sana po magsabayan niyo po ako na pag-aralan po itong, babalikan yung ating mga napag-aralan last week about annual taxation. Kasi po, importante po na alam natin yon kasi gagamitin po natin yung ating annual taxation computation po dito sa pagpa-file po ng 2316. Ayan, ay mukhang madami na akong mga nandito. Samahan niyo po ako at sagutan po natin itong ating review. Okay, let's have number 1. Ito po, the direction will be true or false. Napakadali lang po. Determine whether the statement is true or false. Okay? I hope that you have your notes with you. Then number 1, whether the taxpayer is single, married, head of the family, with or without dependents, the taxpayer is exempted from paying personal income tax,
as long as he and she is earning less than 21,000 a month. Is it true or false? Yan. Tignan natin. Okay, number 1. Ayun, dami. Yan, nakakagulat. Ang dami. From Ropa Wilprochina, from ABM Ford. And then Kyla Come answer it's true. Vince Panganiban also answer it's true. So let's see the answer. Ayan. Tama po. Yan. Isa po yan sa mga amendments na ginawa po natin sa train law that those who are earning less than 21,000, actually hanggang 250,000 annual income is exempted to the, exempt po sa taxes. Ayan. Number 2, sige, balik na po tayo sa number 2. Self-employed professional, lawyers, medical doctors, consultants, accountants whose gross receipt of sales are below 3 million, okay? Kasi sila po yung mga nagsiservices, di ba po? Yan po yung mga professionals na nagbibigay ng services. Now, pag below 3 million po ang kanilang mga sales po dun sa kanilang professional services, they have an option to choose from 12% flat tax rate or train new personal income tax table. Is it really 12% flat tax rate? Is it true or false? Yan, tignan natin ang mga sagot. Ayun, anong sabi po nila? Sabi ni Robea, it's false. Sabi din ni Mr. Brian Tadioke, Rizalyn Limbaga, and Sheila May Espinosa, it's false. Sige, tignan po natin kung ito po ay false. Yes, correct po kayo, it's false. Kasi po 8% flat tax rate. Mamimili po sila doon. It's either 8% or they will going to use the new personal income tax table po na intended for them. Okay? So thank you. Now let's have number 3. Uniform allowance amounting 7,000 per annum is tax exempt. Okay, this is an example of the minimis benefits that the employer received from his employer. Now, ano po ang, tama po ba ito o mali? Is it true or false? Uniform allowance amounting 7,000 per annum is tax exempt? Let me see. Okay, sabi ni Aisel, it's false. Sabi ni Vince, it's false. Mia Dayan also answer false. Sige, tignan natin kung tama po sila. Yes, exactly. Tama po kayo. It's false kasi po amounting 6,000 po ang tax exempt. Beyond 6,000, that is already have a tax. Okay? Now, let's have number 4. Yan. The equation used to compute taxable compensation income is total gross compensation income less the non-taxable compensation income. Para daw po makompute yung taxable compensation income, ang kailangan mo is total gross compensation income ililess ang non-taxable compensation income. Is it true or false? Okay, we have now Catherine Santiago answer it's true. Ang Robea also answer it's true. Brian also answer it's true. Sige po. True. O, tama po ang inyong mga sagot. Para po malaman natin yung compensation income po natin, lahat po na nakuha, taxable. Okay, taxable compensation income, lahat po ng ating gross compensation o lahat na na-receive natin na compensation for the year. And of course, we are going to deduct all the non-taxable compensation income. Okay. So, very good. So, let's have number 5. Statutory deduction is compensation is tax exempt. Tax exempt po ba ang ating mga statutory deductions such as Pag-ibig, PhilHealth, and SSS po? Okay? Sana po may yes. According to Vince, it's true. How about po the others? Ayan. Okay, tama po. It's true. Very good. So, palakpakan po natin ang ating mga sarili dahil po tayo ay, ibig sabihin na retain sa mga isip natin yung pinag-aralan natin. And you can always go back to our videos po, no? If you want po na ma-refresh yung ating knowledge about what we have learned last week. Okay po, last Friday. Ayan. Sige po. Ngayon, we are going to talk about the certificate compensation payment
tax withheld for compensation payment with or without tax withheld. Ito po ay ang tinatawag po nating 2316 BIR forms. Ano po ba itong 2316 BIR forms? Kapag po kayo ay purely earning a compensation, ibig sabihin po kayo ay nagtatrabaho, at the end of the year, kayo po ay nakakatanggap ng 2316. Kailangan niyo po yun matanggap because all the information about your compensation, about all the deductions, the taxable income, ay dun po nakapaloob. So everything that about your compensation that is the summary. Okay? And you are going to file that. But of course, you are not the one individually who will going to file it. It is the employer's responsibility na i-file po itong mga 2316 na kanilang mga empleyado. Okay. Kailan po ba ini-issue itong 2316 na tinatawag po natin na forms? To be issued to the payee, kayo po yun, kayo po mga nag-empleyado, before January 31. So, napapanahon, no? January 31 po ay kailangan na issue na po yan, nakita na po yan, napirmahan, okay? Na-acknowledge ng ating mga empleyado. Kasi po, syempre po, pag final na po yun doon sa, sa BIR, ibig sabihin po nun, law-abiding citizen ka. Siyempre, di ba? Law-abiding citizen ka. Kaya, kailangan talaga mag-file po tayo. At responsibilidad din po yan ng inyong mga employer. Dahil po, dinededuct po nila yan sa inyo monthly, yung mga taxes na yan. At dapat po, ito ay maibigay lamang doon sa agency na nagko-collect, which is the BIR. Ayan. Ayan po. So, ibig sabihin po, every January, bago mag-January 31 of the succeeding year, kunwari 2021, 2022 po, dapat makakuha po kayo nun. Okay? Makakuha po kayo ng Certificate of Compensation Payment po, or 2316 form, in which the compensation was paid, or in cases there is a termination of employment. Now po, if you are also you resign, okay? Nag-resign ka sa isang company, okay, isa sa mga ibibigay din po sa inyo na part po na ibibigay sa inyo bukod po doon sa mga back pay na tinatawag po natin yan, ibibigay din po sa inyo yung 2316 po ninyo. Kasi pag nag-annualization po, kailangan po yan ng inyong bagong employer. Okay? Para po mas maging maayos ang inyong mga babayaran tax. At saka po, makita kung meron ka bang tinatawag na tax refund o tax payable. So, yun po yung magiging basis ni new employer para po sa inyong annualization. So, it is issued at the same day of the last payment of the wages is made. So, kapag po kayo ay binayaran po ng last pay po ninyo, kasama po dyan yung 2316 forms po ng BIR at kasama din po dyan yung inyong mga payslip, okay? Tapos kung hindi lang po payslip, pati po yung ating employee certificate po, okay? Na nagsasabi po na tayo ay naging empleyado ng isang company. So part po yan na ibinibigay po sa ating mga employee once he resigned. And of course, he was already hired in a new company. Ayan. Yan po yung mga nangyayari talaga sa industry. So pag nagtrabaho po kayo, medyo magkakaroon kayo ng recall, ay nasabi to sa amin dun sa ETUlay. Ayan. So, ito po yung itsura ng BIR Form 2316 Certificate on Compensation Payment Tax Withheld. Ayan po yan, ha? Tignan po, mamaya i-scrutinize po natin mabuti at saka po, papakita din po natin kung paano po siya pinifill upan. Okay? Importante po yan. Next week po, meron po kaming pa-homework sa inyo ni Ma'am Carol. Okay po yung homework po na yon ay gagamitin po natin para po kayo ay ma-feature dito sa ETUlay para may magkaroon kayo ng pagkakataon to shine. Ayan, dahil po kayo ay mahalaga sa amin bilang po mga viewers po namin. So, kaya pag-aralan ninyong mabuti ito. So, yan po yung 2316 na ginagamit natin na BIR forms. Okay, mamaya po ihimay-himayin po natin at saka take note also how are we going to fill it up.
Okay? Kasi po importante na tama po yung mga amount at saka po yung kung saan po natin ilalagay yung amount. Hindi lang po yung amount, no? Kasi yung amount, we already have that. We already computed the annual amount tax due. Parang siguraduhin lang natin na tama yung paglagay natin doon sa mga columns na importante po dito sa ating Certificate of Compensation. Okay, let's have now prepare. Ayan. Kasi last time, ang pinipare natin na annualization ay yung kay Miss Arabella Adolfo, which is isa po siyang empleyado, okay? Isa po siyang empleyado. So, we are going to prepare yung Certificate of Compensation niya kasi last time siya naman yung ating ginamit talaga for the annualization. So, paano natin gagawin yung 2316 forms ni Arabella Adolfo? Okay, prepare Arabella's Adolfo's Certificate of Compensation Payment Tax Withheld for compensation payment with or without tax withheld with the following information. Napakahaba po. Okay, kailangan po secure na meron po kayong information about your employee. Okay, siguraduhin natin. At yan po ay matatagpuan of course sa 201 file ng ating mga empleyado sa ating company. At the same time po, dapat sigurado po tayo na meron na po tayong computation ng annual tax ni Arabella para mas madali po tayong makapagawa, okay? Makapagano po ng ating forms. Okay. So, let's start po. Ayan na po yung last time, di ba? Yan po yung ating ginamit po na computation ni Arabella. Tapos ito po yung kanyang mga information. Okay, sige, umpisahan na natin. Okay po, ito po yung itsura ng 2316. Okay, para sa mas malinaw na version lang po. Okay, ihihimay-himayin natin. Siguraduhin po natin ito sa mga forms natin. Kasi po nada-download po yan sa mga BIR agent. Mayroon po marami pong mapwedeng pag-downloadan ng 2316 sa BIR page po. Marami po doon. May marami pa pong iba na pwede po kayong napakakalat siya. So, pwede po kayong makakuha ng kopya po nito. Remember that the BIR forms are under the Department of Finance. Yung Department of Finance po, under niya po ang Bureau of Internal Revenue. Okay? Hindi po sila magkahiwalay na agency, pero po under po ng Department of Finance ang Bureau of Internal Revenue. Siguraduhin natin na nakalagay po sa BIR forms dun sa may bandang left side po is 2316 at ang title po niyan ay Certificate of Compensation Payment Tax Withheld. So, una-una muna po natin gagawin, syempre, ay i-fill up po natin yung year, kung kailan po itong, ano yung nire-report po natin. Alam niyo po sa accounting, importante po yun, na alam po ninyo yung year, kung kailan ano yung nire-report ninyo. Usually naman, yung ano po yan, yung luma, yung history. O, kung ngayon 2022, 2021 yung ating ire-report. Ganun naman po yun palagi. So, this is for the year 2021. Okay? Maganda po sana kung meron din po kayong mga 2316 ngayon tapos po habang ginagawa natin to sinusulat nyo para po nagpa-familiarize po kayong mabuti. So, for the period, okay, lagi naman po yan, January 1, okay, hanggang, syempre po, December 31. Napakadali po, di ba? So, next po. Ayan. So, next part po is yung part 1, employee information. Kaya po, kailangan nyo po ng employee information at saka po, syempre, yung employer information. Both po ay kailangan po natin. So, for this particular, column po or part, kailangan po natin siguraduhin na kumpleto po at meron po tayong kopya ng TIN number ni employee. Okay, ayan po yung TIN number niya. Siguraduhin po natin na na-fill upan po natin lahat yan. And then of course, we have yung kanyang pangalan. Ayan, Arabella Adolfo. Siyempre last name muna and then of course yung kanyang first name and the middle initial. So, ibig sabihin naman po ng RDO code, yan po kung saan po kayo nagbabayad o saan po pina-file yung inyong pong 2316. Depende po yan kung saan po kasi yung lugar na pinagtatrabahuhan po natin. Sa situs po ng taxation, kung saan ka po nagtatrabaho, syempre dun ka po nagpa-file ng iyong tax. Okay? So, sa
sa ano po ni Arabella, okay, ang kanyang RDO ay 050, number po yan, ibig sabihin po yan po yung BIR na office. Yan, para mas maintindihan po natin. BIR office po yan. Ayan, so nagtatrabaho po siya sa Makati. Okay, obviously sa employer's address. Ayan, Paseo de Rojas, Makati. So yan po yung magiging basis po ninyo para malaman po niyo yung RDO code. Tapos pwede rin po natin tanongin yan sa ating mga HR. Ayan. So, 050, lagay natin dyan. So, ano yung registered address ni Arabella? Si Arabella ay nakatira sa Block 8, Lot 14, Nicanor Abelardo, Sampaloc, Manila City. So, taga Manila po, si Miss Adolfo. Ayan. So, syempre, wag niyo pong kakalimutan yung kanyang zip code. Ayan, nandyan naman din po. It is already given. And of course, yung kanyang local home address. Obviously po, kung ano yung registered address niya, yun na rin po ang kanyang magiging local home address po. Ibig sabihin, yung kanyang tinitirhan dito sa Pilipinas. Ayan. So, the same po ang zip code. Yan, sana po nakakasunod po ang lahat. And of course, dahil hindi naman po si Arabella ay isang foreigner, so at hindi rin naman siya citizen ng ibang bansa, so you don't have to fill up po yung foreign address. So wala po tayong ilalagay dyan. That will be blank. We leave it blank. And then po, dun tayo sa birthday. Importante po yung birthday ni Miss Arabella. Ayan. So si Arabella ay 37 years old na po ngayon. Okay? Age reveal. So November 16, 1984. So ilalagay lang po natin yan kasi nakalagay dito month, day, and year. Ayan. Siguraduhin po natin na ganun po ang pagkakalagay at kung ano po yung sinasabi po sa inyong gawin, yun po yung gagawin natin. And of course, may number po siya dito. Telephone number niya po ay 0933-134-517. Sige po, ayan. So, si Arabella po ay, okay, doon tayo sa number 9, 10, and 11. Si Arabella po ay beyond minimum wage earner. Hindi po siya minimum wage earner. Ibig sabihin po ng mga minimum wage earner, kung magkano lang po yung dapat na ibinibigay sa isang usually po yan yung mga, hindi ko lang din po alam yung ibang pero yung mga, sabihin na natin, mga empleyado, yung mga bagong empleyado, ayan, usually the new employees are actually minimum wage or earner. Depende pa rin po sa company yan pero usually po, ganun muna po yung nakukuha nila. Yung para sa mga beginning, yan, beginners po na empleyado, yan, minimum wage earner po sila. So, ayan. So wala po siya, hindi po siya minimum wage earner po ngayon, no? So dahil po ang sahod niya ay 60,000, di ba? Last time pinag-usapan natin 'yon. So hindi po natin 'yan ilalagyan or fill upan. Okay? So let's have now po yung TIN number. Let's have now the part 2, yung employer's information. So yung employer's information, syempre importante na meron din po siyang TIN. Hindi po TIN number kasi TIN na po yan, tax identification number. Kaya huwag niya po yung TIN number, dapat po TIN lang siya. Okay? Tandaan po nyo yan kasi marami nagkakamali. Ano TIN number mo? Ayan, so TIN na po yan. And then let's have po yung ating employer's name. Ang employer po niya ay si Morgan Ford Business Philippines. Yan. And then yung registered address po ni Morgan Ford Business Philippines ay sa number 24 Cyber Building, Paseo de Rojas, Makati. Diba madali lang po? Kayang-kaya to na mga ABM natin na estudyante. Yan. Tapos 1226 po ang zip code. Okay? Tandaan po natin dahil wala namang pinagtrabahuhang iba si Arabella for the whole year. Doon siya nagtrabaho sa Morgan Ford. So, si Arabella is considered yung type of employer po si Morgan Ford ay ang main employer ni Arabella. Ayan. Ayan, para makita lang po ulit. Next po, let's have now the other part. Ayan. So, ito na, importante na to. Wag po natin kakalimutan. Next part is the part 4B, details of compensation, income, and tax withheld from present employer. Wag po natin kakalimutan to kasi ito po yung mga information dito makukuha natin doon sa ating calculation of annual tax. Ayan. So, sa letter A po nun ay
i-declare po natin ang ating mga non-taxable exempt compensation income. Yan. So, sige po, hanapin natin. Basic salary including the exempt 250,000 and below statutory minimum wage earner. Dahil hindi po minimum wage earner si Arabella, wala tayong ilalagay dito. Holiday pay na minimum wage earner, wala din po. Overtime pay, minimum wage earner, wala din po. So, night shift differential, yung ibig sabihin na night shift differential, ito po yung mga empleyado na nagtatrabaho from 10 p.m. up onwards po. So, usually yung mga nasa dyan ay yung mga call center, yung mga BPO, okay, business process outsourcing company, they are giving, of course, night differential. But, in the case of Arabella, she is not a minimum wage earner. That's why we will leave it blank also. And then hazard pay, o yung mga those trabaho na na very risky, okay? Tapos minimum wage earner sila. Meron ba sila natanggap na ganon? So walang ganon din si Arabella, so we will leave it blank also. So tignan lang mabuti, kilalaning mabuti yung ating mga empleyado para matama yung ating ma-declare, no? And then we have here the 13-month pay and other benefits, maximum of 90,000. Ito yung mga non-taxable, ha? Okay. Now, di ba ang sabi natin, ang 13-month pay is tax exempt up to 90,000. Magkano ang nakuha ni Arabella ng 13-month pay? Ang nakuha niya ay magkano? Sabay-sabay po tayo. It's 60,000. Tama? Okay. Ngayon po, mayroon din po siyang tinatawag na de minimis benefits. O ano po ba yung mga de minimis benefits po niya? Yung mga non-taxable income niya on top of her basic salary. Okay, ano ba yung mga de minimis benefits? Yan po yung ating rice subsidy at saka yung Christmas cash gift. Okay, magkano po yung yung ating de minimis benefits? Ayan po yon. So 24,000 plus 5,000, yan po ay magkano? 29,000. Napakadali po. Then, of course, we have to consider also yung mga statutory deductions ni empleyado natin. So, magkano po yung kanyang statutory deductions po? Dahil yan po ay non-taxable also. Kailangan natin siyang ibawas dun sa ating basic salary, which is 24,600. Ayan. So, para mas madali lang po ninyong siyang maintindihan. Now, salaries and other forms of compensation, wala naman po tayong ganyan masyado. So, wala naman po na-report na mayroon pong other salaries or compensation si Arabella. So, we are going to leave it blank. And then, of course, we are going to add everything. Kasi sabi, total non-taxable exempt compensation income, sum of item 27 to 36. Okay? So, kung ganun po, wala naman po yung iba. Ang total po ng ating non-taxable is 113,600. Nakakasunod po ba tayo? Ayan, sana po nakakasunod ang lahat. Okay, let's have now the other part of our 2316. Kung kanina dineclare natin yung non-taxable natin, we are now going to declare the taxable. Okay. Take note po yung mga 113,600. Kakailanganin natin yan mamaya. Tignan muna natin yung ating basic salary. Ano po kaya ang ilalagay natin dito? The basic salary. 720,000 ba? Hindi po. Kaya po siguraduhin muna natin na-compute talaga natin mabuti po yung ating mga statutory deductions at saka po yung mga lates and absences. Kasi po ang idinideclare po as basic salary ay yung pong nakadeduct na po yung lates and absences at saka yung mga statutory deduction kasi hindi naman po talaga yan natanggap ni empleyado. Kaya po ang i-declare natin is of course 695,400. Siguraduhin po natin yan ha. Hindi po 720,000 ang i-declare po natin sa taxable sa basic salary under the taxable compensation of income regular. Ang i-declare po natin ay yung na-deduct na po ang lates and absences po natin at saka statutory deduction. Kaya po ang lalagay natin dito ay 695,400. And then of course yung representation, wala naman pong ganyan. Pag sinabi po nating representation, kunwari,
Ako po dati nakakatanggap ako niyan nung nagma-market po ako. Pero ano po, kasi parang I'm the representative of our company. So binibigyan nila ako ng allowance. Okay, ganun yon. Now, meron din po si Arabella na taxable allowance po, di ba? So, kailangan ma-declare natin yon. Let's just have, kunwari po nailagay po dun sa kanyang kontrata na ang taxable allowance niya ay yung transportation. Kaya tignan po mabuti ang mga kontrata na meron po kayo. So, ito po ang ilalagay natin sa transportation, yung 30,000 kasi hindi naman binanggit po sa problem natin kung ano yung taxable allowance niya. So, we assume that the taxable allowance na 30,000 annual na natanggap ni Arabella ay para sa transportation. And then, of course, we have the cost of living allowance. Wala naman po tayong nailagay yan dyan. Fixed housing allowance. Yan po yung mga usually sa mga expat po yan. Yung parang pinapadala ka sa iba't ibang lugar. So, wala naman po si Arabella na ganyan. Siya po ay regular na empleyado lamang. Ayan. Tapos po other, syempre po wala na po yung mga iba po dyan. Yan. Tapos yung commission po, pag kayo ay marketing, kung kayo po ay nagkota o kaya naman maganda yung naging performance nyo, binibigyan kayo minsan ng commission and that is taxable. Pero dahil si Arabella ay hindi po marketing or hindi siya part po ng sales, okay, siya po ay walang commission. Profit sharing pag kumita ang kumpanya. Okay, kunwari sobrang ang ganda ng naging ng performance ng isang company and then of course they will give of course profit sharing with their employees. Pero dahil po wala naman po naman, kaya leave it blank. Fees including director's fee, wala din naman po yan. Yung pong taxable 13-month benefits po, yan po yung mga beyond po ng 90,000. Pero dahil po si Arabella ay 60,000 lang naman yung 13-month pay niya, so we will also leave it blank. Hazard pay, wala din naman po siya niyan. Pero meron siyang overtime pay. Nakita naman po natin dyan. So, part po ng taxable compensation ang overtime pay. Ayan, 2,500. Tapos po, the others po, dahil wala naman po siyang anything po dyan, leave it blank. Yan, nagmadali po siya. Ayan. So, ang total ng taxable compensation income ni Arabella ay 727,900. So, kung mapapansin po ninyo, ito po as isasam lang po natin, i-add lang po natin lahat ng po ng information doon sa 37 hanggang 49, tapos po para makuha natin total taxable compensation income. At 727,900 yon, familiar po siya sa inyo, di ba? Ayan, so dapat po tama po yan. Ayan, tapos na po. Na-fill upan na natin. Ito na po isa sa, malapit na tayo, no? Part 4 na po tayo ng summary. Gross compensation income from present employer. Okay. Pag sinabi natin, ibig sabihin po nung baka po kasi meron siyang dating employer, no? So, wag na po natin anuhin. Dahil po si Arabella ay nagtrabaho lang po sa Morgan Ford ng isang buong taon. So, yan po ay yung gross compensation po na ilalagay po natin dito. Yan. 841,500 po. Okay, yan po yung kanyang total gross compensation income. Ililess po natin, of course, ang the non-taxable po. Okay, yun po yung from the item 36. Pwedeng kuyapiyahin na lang po natin yon sa item 36. Doon po doon sa ano natin. Ayan, lahat po yan. So, ang total po niyan ay 113,600. Lalagay po natin dyan. And then po, ating yung taxable compensation income from the present employer po natin. So, yun po yung nasa item 50. Pwede naman po natin yung kopyahin din po. Pero para po para mas madali po natin maintindihan, yan po yung taxable compensation income, which is yung pong 727,900. Ayan. Okay. At taxable compensation income from previous employer, wala po siyang from the previous employer. Kasi doon nga lang siya nagtrabaho. Ngayon po, gross taxable compensation, ililess lang po natin, of course po, yung ating sum of 21 and 22. Okay, sum of 21 and 22. Ito po yun, 21 and 22. So, wala naman po. So, 727,900 lang ang iaano natin. Wala naman po siyang kasing previous employer.
So magkano po ang tax due niya? Na-compute na rin po natin yan last time. That is 111,975. Ayan. So amount of the taxes withheld present employer, syempre po 111,975 kasi wala nga po siyang previous employer. And kapag may previous employer, syempre lalagyan mo siya. Pero pag wala, wag po nating ilagay. Total amount taxes withheld as adjusted. So 25A, sum of 25A and 25B. So wala naman po kasi nga siyang previous employer. So ito lang po yan, 111,975.25. Ayan. So ito na po, pinaka-importante, isa sa pinaka-importante. Syempre po kailangan po ilagay po ng kanyang employer ang kanyang pirma. Sino pong pipirma dyan? Pwede pong HR manager, pwede pong accountant nila. So depende po sino po yung authority para doon sa company po. Okay? For example, ako po yun, si Charmaine S. Tumangan. Kailan ko po siya, ito yung nasa baba, no? Sa babang part na po tayo. Ayan. Pirmahan ko. Tapos po, yung date sign, of course, that will be January 31, 2021. Siyempre po, pag natanggap yan ng empleyado, responsibility po niya na ito ay pirmahan also, Arabella and Adolfo. Yan, pipirmahan niya. Siyempre, the same date po yan. Okay, mayroon po ditong part ng CTC/valid ID number of the employee. Depende po kung ano po yung gagamitin po niyo. Pwede po yung community tax po, yung cedula na tinatawag po natin. O pwede rin naman po yung PRC license po, yung mga government po natin na IDs. Yan po sa akin po kasi CTC nilagay ko. Yan, CTC yung kanyang pinasa. Then, saan po in-issue? Sa Manila. Kailan po in-issue? Gawin na lang po din natin siyang January 31, 2021. Minsan po may binabayaran po kasi na community tax po. Okay, cedula. Kunwari 500 pesos po yun. Ayan. Ito pong to be accomplished by under substituted filing. Ito po isa sa importante na dapat nating maintindihan before we end. Under the substituted filing po kasi, syempre po yung 2316 po natin, yan na po yung pinaka-information about the compensation. Pero po, kayo po ay dapat talaga, ideally po dapat ay pag kayo empleyado, kayo po ay nag-file din po ng inyong separate tax return. Pero po dahil po kung pure ka naman, pure compensation ka naman, wala ka namang other forms of income, okay? Kaya po kayo po ay kailangan niyo po itong i-accomplish, okay? For Arabella, ganun po nangyari. Okay, ako muna syempre dahil ako po ang employer ni Arabella. And of course, si Arabella ay isa sa mga empleyado ko na, of course, considered as substituted filer. And pipirma siya. Now, sino ba yung mga hindi substituted filer? Kunwari po kayo po ay nagtatrabaho tapos may business pa kayo. Kailangan nyo talagang mag-file pa po ng tax return yan. Kunwari, ikaw ay teacher. Tapos, sa Sabado at Linggo, ikaw ay nagtuturo din sa ibang universities. Ayan, mga kailangan po yan na mag-file po ng another tax return po. Ayan. So, ito po ang magiging homework po ninyo. Okay? Sana po ay natutunan po nating mabuti po ang paano tayo pa-file ng ating 2316 BIR forms. Okay? Ito po magiging homework po ninyo at yung mga masasagot po dito, pwede po nyong ipadala sa amin dito po sa ETUlay. Okay? At ito po yung magiging information po. Pwede po natin siyang picturean para po kayo po ay merong pong basis for your answers po. Lahat po ng 2316 ay madali pong makakuha niyan. Download po tayo sa BIR pages po. Sana po picturean po natin mabuti. Ayan. So yan po, papatagalin ko ng konti. Ayan po ang ating homework. Ayan. Okay. Maraming salamat po. Sana po marami kayong natutunan itong araw na to. And if you have your feedback, okay po, kung kayo po ay meron pong gustong sabihin to improve our services, kami po ay malugod po at nakikinig po sa inyong mga kagustuhan. Maraming salamat to all students who are with us, teachers also that who are with us today. I hope that you also learn from me. And I hope po na magamit po natin sa ating mga future endeavors po sa ating buhay. Maraming salamat. God bless us all. And
Happy Business Friday po sa lahat. Bye! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!